Hello guys and welcome na naman sa bagong uh, video ko uh, So today meron tayong unboxing and initial impressions Shooting videos, wala today kasi gagawin ko yun separately Kasi medyo mahaba na pag pinagsama ko sa isang video Anyway, so meron tayong bagong barrel ngayon, andito siya So just a brief background So ilang years na akong nagkikery, ilang years na akong gun owner, ilang years na ako nagkikery ng baril. pero parang may hinahanap pa akong quality ng isang concealed carry weapon or concealed carry pistol so you know uh, in short hindi masaya doon sa mga ginagamit kong carry pistol so just a brief background isa-isa natin no um uh, eto so lahat ng barrel makita niyo na safety check na walang chamber load okay so ito yung pinakamaliit Ruger LCP 380 Okay, next. Ito, oh, pinakita ko na sa inyo ito eh. Uh, Taurus Millennium G2. Taurus Millennium G2. Meron din akong G2C. Hindi ko lang makita kung nasaan. And then, Taurus Model 85. Yes. Okay. And, what else? Pag gusto kong mag-full size, ito ang kinikeri ko. Uh, Smith Wesson SD40VE. Yan, ako nag-upgrade yan. Pati trigger ako gumawa niya. Ako nagkabit. Anyway, tapos, ito naman yung pinaka slimest sa, uh, sa concealed carry pistols ko. Car, CW9. Okay, CW9. And then, ito yung kinikerry ko uh, now. And then, siguro pinaka ergonomic in terms of grip and siguro pinaka reliable din kasi masarap siya iputok PPS M2 okay so bakit hindi ka pa rin masaya bakit, bakit hindi pa rin masaya Manami, kasi meron akong mga features na hinahanap it's it just so happened na Taurus ang gumawa so hindi ako loyal sa brand it's a, it just happened na lahat na hinahanap ko nandito so without further ado anong klaseng barrel to okay so yan, kita nyo. So, uh, sabi ko no, sa mga previous videos ko, wala akong pakialam kung yung barrel will come in a cardboard box and then ipasa na lang yung savings sa consumer. Pero, what if mura na yung barrel tapos maganda pa yung case? So, I think it's worth mentioning, maganda ang case nito. Para siyang, uh, sa lahat na nabili kong barrel sa buong buhay ko, ka-level niya yung Springfield. Springfield, magaganda yung mga cases nila maganda yung case nila. Eto maganda rin. Okay? So, hindi, so, hindi ordinaryo pa. Okay? So, sabi ko, mura na yung barel, tapos, uh, maganda pa yung case. Okay? So, why not? Okay? Eto po siya. Yan, paperwork, yung resibo ko, may kasamang gunlock, may hindi ko maginagamit. Um, isa lang ano, Manonotice yung merong cut out for a brush So wala daw siyang kasamang brush talaga Anyway, okay lang Mura lang naman yung brush May kasama siyang dalawang magazines Isang flush fit Tsaka extended with the sleeve Se 17 ba to? 17 alam ko Ay yeah. ah, hindi, kasi ano pala to 40, so hindi to uh, 15 15 yeah, Bagong bago, hindi ko pa nalilinis to Isang 11 saka 15. Okay. Okay. And speed loader. And the gun itself. So, ano siya? Taurus TH-40C. Okay, ang tagal kong nag tungkol dito sa baril na to. TH-40C. Yan. Uh, Bagong-bago. Okay, so... Doon sa paalala, doon sa mga bibili ng bagong baril, no? bago nyo dalhin sa range, kahit pa paano dapat linisan nyo. Kasi, ini-store yan or siniship yan na meron silang oil for storage, hindi yung, yung oil na for function na pang, ano, pang range. Okay? So, pang storage yung purpose ng oil na yan, kaya usually iba nag, nagja-jam. Okay, say so, nabi ko lang. Anyway, so yan, bagong-bago, TH40C. Ah, uh, bakit? Bakit ito yung napili kong barel? So, ito yung flash fit niya flash fit. Ang kamay ko is large to XL. Ah, sakto pa rin yung flash fit. Okay? Hindi nahuhulog yung pinky. Sakto pa rin. Uh, um, okay, isa-isa yun natin. Yung features niya. Una-una, ano siya? Hammer fired. So, alam mo yung sinasabi na ibang old school ako eh. Mas gusto ko yung barrel may hammer. Okay? So, bakit? Bakit? Kasi mas, la pag, pag concealed carry ganon ganon ang aking thinking bakit at least alam ko kung naka-rest yung hammer or may tension siya ayan may tension yan di ba kasi nakakak siya pero pwede ka dito ano kasi yu, sa pressure niya single action double action na siya usually yung ganyang feature single action double action sa mga high end yan like Beretta ngayon nagagawa na ng mas murang halaga Okay, mas murang halagang mga pistols. Single action, double action. Usually, mga high-end lang ang gumagawa. Added na gastos yan. Pag gusto mo sa baril, single action, double action. So, doon sa hindi nakakaalam, pag single action, nakakak na agad yung baril mo. Yan. Ready to fire. So, click. Oops, hindi ko nadala yung trigger skill ko. And then, pag double action naman, from, from the hammer down position, i-actuate ia mo yung hammer. Yan. So, safe direction pa rin tayo kahit walang laman to. Ah. Anyway, so, ganun. Single action, double action. So, based on my research, parang um, 11 pounds ang ano ito, eh, double action. So, parang siyang revolver trigger. So, ano ibig sabihin nun? Pwede mo siyang i-carry ng nakaload, mag-chamber, mag-chamber ka, tapos nakababa yung hammer is ido double action hindi mo parang ano nila revolver trigger, revolver trigger parang yun ay safety mo hindi mo aksidenteng makakalabit kasi kailangan mo ng 11 pounds and actually 11 and a half pounds nga eh para makalabit hindi pwede yung, yung usually sa Glock yun eh aksidente nakakalabit kasi sumat or sumasabit kasi lalo na yung mga nagpapa-upgrade pero usually yung mga nababaldaan ko puro Glock trigger sumabit sa jacket nakala, nakalabit. Okay, kasi mga hair trigger na tinatawag. Lalo na pag pinagawa mo for competition. Anyway, so 11 pounds, imposible na makalabit mo yan without the intention na papuputokin mo. Sa so, pag set second, ang ano naman, ang single action niya, sasabihin niyo siguro, 6 pounds, parang mataas pa din. Kasi, ito po ay dinesign for concealed carry. Or for as a carry pistol. Hindi siya pang competition pis pistol na three and a half pounds. Don't expect that. Kaya similar with the uh, Smith and Wesson SD 40 VE, uh, six six pounds yata tato pero striker fired six or seven pounds parang ganon. So hindi sila nakadesign na uh, pang competition trigger. So wag kayong ano iba na di disappointed. Eh. Pumunta sa range. Ay bakit ang trigger nito. Hindi katulad dun sa Glock ko. Ganyan ganyan. Kasi bumili ka ng Glock pag gusto mo ng Glock. Parang ganoon eh. 'di diba? Or pag gusto mo ng range gun, bumili ka ng range gun. Or bumili ka ng all-around gun. Pero ito naka siya for concealed carry. Okay? So 'yon, uh, single action, double action, hammer fired. So sabi ko nga no, mas kampante ako. Ako lang 'yon, it's my personal preference. Kanya-kanya naman tayo. May, may sa chamber tapos nakababa ang hammer. And then may option ka pa kung gusto mong gumamit ng external safety. Safety? Oh, 'di ba? So, safe na safe talaga. Parang ganon. Safe na safe. And another thing na natuklasan ko, yung fit niya, yung slide and frame, napaka-tight. I don't know kung e't na siguro yung tight na tolerance na napansin ko no, sa mga baril na nahawakan ko. Hindi lang dito sa mga uh, pag-aari kong barrel Pero sa lahat ng hawakan ko, yan, I don't know. Kumuha kayo ng, maghanap kayo ng Taurus TH9 tingnan niyo uh, tight yung tolerance niya hindi ganong ano uh, magalaw so ano sabihin? para sa akin i don't know kung totoo pero para sa akin mas accurate pag walang play yung slide to frame okay para sa akin ha and then what uh what else oh yung stippling niya yung texture sa grips is in improve nila kung familiar kayo sa ano tanggalin natin to in-improve na nila from the Millennium series Millennium G2 series na na stippling ano ibig sabihin nun? kasi yung unang Millennium G, G2 aggressive talaga ang texturing kaya nilagyan ko nito eh no, aggressive pero ito Meron siya, pero hindi na siya ganun kasakit sa kamay. Parang ano, liha dati. Parang yung liha na, na mata, basta, eto, parang mas pino yung ano, pagkaliha niya. yung coarseness. Parang mas pino. Kaya mas gusto ko to. Okay? Although eto, yung mga unang generation na Millennium G2, napaka-aggressive ng texturing. Medyo masakit. Lalo na pag sinusokbit mo sa balikat, tapos nagrarab sa, sa balat mo. Yon masakit kaya nilagyan ko siya ng ano sleeve, kay grip sleeve. So yon, texturing. What else? Ah, uh, meron ka dito ano, rail kahit isa lang, no? Uh, at least may option ka kung may mga may mga tao nagki-carry ng ano, may may attachment dito, may light. Lalo na pag mali maliit lang yung barrel na ganito. Tatakaan ako eh, bakit, ano, gusto nila na may light. Pero anyway, siguro, ma makakatunong din sa recoil and then, kanya-kanya ang preference yan eh. Ito, ideal gun ko to, kaso wala siyang rail dito. Okay lang din, kaso nga, hindi to ano, hindi to hammer fired. Gusto ko talaga hammer fired. Okay, what else? Ambidextrous ang mag-release. Mag-release. Ito, pag right-handed ka, pag left-handed ka, dito naman sa kabila. Ambidextrous, hindi mo na isi-switch. Kasi, available siya parehas sa bayo. Oh. Saan nakita ng ganyang barel? ba? Diba? Usually, ayan, sarado yung kabila. Ito ang kabila. Pag, pag left-handed ka, papa, ipapalipat mo pa dito. Ito, pareho meron. Pareho meron. Pero take note, eto, tandaan nyo ha. Pag nakita kayo yan at pinindot nyo ito, sabihin nyo, but parang ang higpit pindutin. Yan, yan. parang ang higpit, mahirap pindutin, mahirap i-actuate. Kasi po, sabi ko sa inyo, itong barrel na to, dinesign to for concealed carry. Okay? Hindi to katulad yung mga uh, PPSA competition, bam, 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 bam. yung tumatakbo ka, nagre-reload ka on the go. Hindi mo, hindi mo magagawa yun. So anyway, ako, nagshoot ako ng IDPA, so defensive shooting yon Ang turo kasi, magreload ka behind cover. Behind cover. Okay? So, pineprevent din yan, kaya siguro, ako lang, personal analysis ko lang, kaya hindi siya ganun ka daling ipindot, pineprevent niya yung aksidente mo siyang ma-engage. Ma-engage yung ano, lalo na kung, you know, pag emergency, nagpa-fumble ka, aksidente, lalo na, left and right siya, so delikado, baka ma-activate ma mo sa kabila. So, hindi siya ganun, sinasabihin ko na sa inyo, ah hindi siya ganun kadaling i- engage yung mag release ito swabe swabe ito kailangan mo talaga ng konting pressure para ano mag reload okay so what else um Oh, eto. Huwag niyong kakalaman ito. Don't take this for granted. Yung beaver tail niya. beaver tail. Hindi lahat na may ng barel may beaver tail. Which is, kung hindi niyo alam, nakakatulong yan sa recoil. No? Kasi ang tendency nito, di ba? Eh? Muzzle rise, muzzle flip, ganon. So, kung wala tong beaver tail na magpipress dito, mas malakas ang ano niyan, pitik niyan. ba? Diba? So, you can stay on target, more accurate ka. Okay, so isa pa yung sight nito. Ngayon ko lang napansin, napaka-tight niya. Tight. Ano yun? Yung, titignan nyo yung, kung titingin kayo ng ano, front tsaka rear, walang ganong space. Kita mo talaga yung front na talagang tight yang ano yung ano niya. Hindi ka tulad ibang parel. No? Ganto ang space. Malaki yung space. Malaki yung gap. So, ayoko na ganyan. Gusto ko yung tight. Pag ganyan tight kasi, mas accurate. Mas accurate yan. Pag ganyan lang, ano mo side picture. Yan, yan. Ganda yung, yung camera, no? Kesa yung ganito. Kasi pwedeng nakapaling ng ganun yan, nakaganon. Ma mas malaki yung room for error. So, gusto ko yung site niya. Okay? So, it's up to you. Uh, although, hindi siya yung mga night side. Si Ako, kaya kong lagyan ng mga luminous paint yan eh. Or pwede nyo i-blackout yung likod. Tapos, hindi ko lang na-test kung plastic tong likod or metal, no? I don't know, pero maganda yung ano niya. Baka metal to. I don't, saan ba yung magnet ko? Magnet ako. Eh, anyway. Huwag na, mamaya na ako maghanap. Anyway, so, yan na. Ah, uh, what else? Beaver tail. Yung ano naman. Uh, magazines. So, it comes with two magazines. So, standard na sa akin. Sabi ko, pag bibili ako ng baril, dapat at least two. Pero, ito, Uh, parang in-upgrade pa nila. Bakit? Kasi yung isa mas mahaba. Tapos may kasama ng mag sleeve. Magazine sleeve. Usually pag bibili ka pa nga ng ano ng extra magazine, eto ang mahirap hanapin eh. Yung magazine sleeve. So eto Yan. Ano to? 15 rounds. 15 rounds. And then 11 naman pag uh, yung flash fit. So, ano ibig sabihin nun? Pag i mo to, ganyan, maliit lang yung profile niya, maikli lang. E, pagka dumating yung time na kailangan mong gamitin, bumunot ka, bumumumum, magre-reload ka, eh, ang reload mo is mas mahaba. Okay? So, pag ganyan, mas madami ka ng, ano, capacity, mas controllable mo pa. Ayan, e, oh, Kasi, mas marami kang kakapitan. Diba? So, yan plus, Nakuha niya yung sa Millennium G2 na may memory marks dito. Diyan mo po ilalagay yung thumb mo. And then sa kabila, dito rin. Dito mo ilalagay, i mo. Kaya yan yung memory location para palaging naka-trigger finger out ka. And then pag uh, mag-grip ka na, yung thumb mo andyan. So hindi mo nakahanapin. So medyo madalas siya pero pwede ko itong i-stipple to kung gusto ko. Pero as of now, yan na. Okay? So, yan. Maganda, maganda yung naisip nila na pwede kang mag-reload ng ano. Kasi pag ikaw ay mag-conceal carry, lalo na kung nagsusukbit, no? Sa Pilipinas, kabag. Pero pagka magsusukbit ka, kita nyo, more than one inch siguro tong nilapad niya. So, mas uusli ito sa bewang mo compared sa flash fit. So, maganda yan. So, ito, usually, pag nag-carry nag, uh, ako ng ganito, yung mas mabang magasin nando sa bulsa ko. So, nakatago. Pangit din kasi, na-experience ko, no, na mag-carry ka kung isang size lang yung magasin, no, pag masyadong maraming rounds naman, lalong bumibigat yung barel. Uh, lumulundo yung belt ko, kahit maganda yung belt ko. Mabigat, eh. May, may weight na additional yan, yung siyempre yung bala, di ba? So, mas maganda, mas magaan yung carry mo, dun sa reload, dun ka nalang babawi na mas mahaba. Anyway, so yan. Uh, etong mga, etong, ano pa, um, holsters, pang Millennium G2 to. Ito sa Millennium G2. Yan. Pero kagabi, sinusukat ko. Ito, Millennium G2 rin to. Ito, yan. Kagabi, sinukat ko. Parang ano, parang pwede. Ayan, ayan, pwede. Pero bibili bibili ako ng ano, ng lalo na pag Kydex. Hindi maganda na papalit-palit ka ng ano. Kasi nagpo-form siya sa itsura talaga ng baril. Pero ewan ko lang sa leather. So leather. Ito pang Millennium G2 ha. Siyempre. Pwede 'o. Oh. Pag leather pwede Kasi magpo-form pa siya dito Pag ito yung ginamit ko, parang pwede 'to. Okay. So just another tip kung wala kayong mahanap na holster for TH9 or th TH9C or TH40C dito. Pwede kayo maggumamit ng Millennium G2 na leather. Wag yung Kydex ha. Kasi pag ka Kydex, naka-form talaga siya eh. Unless gagamitan nyo na heat gun. So okay. So ano pa? Bakit ito yung napili ko na na pang CCW or concealed carry pistol naganap ako ng 40 cal 40 caliber talaga sabi ko 40 kasi eto mga to Nine, uh, nine 38 special 389 so eto forty to kaso masyadong mabigat full size eh mahirap mag carry pagka full size kita nyo naman yung di ba? Diba? mahirap mag carry mabigat eh so minsan hindi ka komportable eh. hindi ka komportable mag carry pag mabigat so ano um, mas preferred ko na ngayon yung 40 cal. 40 cal. Although, maraming ko kontra kasi yung ano eh, eh hindi, ah, ah, hindi, ko na niniwala doon sa ano eh, yung, yung FBI reporting na, oh, una-una, FBI din nagpauso ng 40. Naggawa sila sa sarilang research, oh, ito daw, 40. Kaya lahat ng law enforcement pumunta ng 40. Tapos, lately, gumawa na naman sila ng research, Oh, 9mm daw kasi mas maganda yung capacity, ganyan, ganyan. Basta, ano daw, ano, ano yung palaging uh, discussion dyan? Uh, kung daw tatama, yun ang ano, importante. Hindi yung stopping power na ano, yung size. Anyway, so, believe what you want. Kung ano, pero ako, personal experience ko kasi, bumil, bumaril ako ng baboy damo. Actually, ito ginamit ko bumili Bumaril ako ng, ba, ako ng baboy damo. Nakakulong sa sa cage, no? pinapadispose sa amin eh. Ito ginamit ko noon eh. Galaw, ang gumalaw, mabilis gumalaw. Hindi siya bumulagta yung dahil sobrang galaw, headshot nga eh sa pangako tinamaan sa pisngi, pero hindi siya bumulagta. Okay, so yung kasama ko ginamit 45 tumba. Anyway, so siguro yung sa minyo, ay ah, siyempre kung saan tatama, well, it's up to you. Pero isang isang argument yan yung sa church shooting, church shooting sa Texas, 'di diba, Na neutralize siya nung lalaki na isang may baril doon na gumamit ng 357 SIG, one shot lang. Hindi mo kailangan ng madami shot, one shot lang pero na neutralize siya yung threat. Anyway, so it's up to you kung anong gusto niyo pan pa, paniwalaan pero sa sabi ko, okay, so kung 45 masyadong mabigat. So siguro magstay ako sa 40. At least mas malaki ng konti sa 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 9mm. Considering na ang 40 is 180 grains. Ang 9mm is 115 grains. Okay? So that's it. Hopefully na cover ko lahat ng gusto kong ma-mention about my ideal concealed carry pistol or CCW TH40C by Taurus. So do sa hindi pa nagsuscribe, subscribe na and click the like button sa aking YouTube channel Jose Rizal 2. Thanks for watching.